Po. Ayan po. Ngayon po ay meron po tayo pagsasalu-saluhan na Pork Bistik Tagalog. Tagalog, pinatuyo po yan, no? Kaya masarap na masarap. Tsaka may angel pizza po tayo dito. Tapos, meron po tayong bake na bone marrow. Napakasarap po niyan. Saan dito po lahat ng sauce sa ating kanin. Ito. Bago tayo magsimula po, try muna tayo, ha? Ama, maraming salamat po sa pagkain na globe po ng araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa madalangin sa inyong butang na sa source to na aming pagligtas. Amen. So yun, so let's fight! Tignan natin ang kumaro! Yung. Sige na. Yung medyo pasensya na nga lang ho kayo, ano ho, na Umulan. Umulan po, umulan. Masarap pong pagkain. Mga kawigil, unang subo po! May ginito ang kutsara tayo. Oh my God. Sarap. Ito sinasabing ano ho, yung mayaman. Ang mayaman. Makakalimutan nyo po talaga yung ano, yung makakalimutan nyo yung ano, yung pangalan nyo rito. Ito po. Papakita natin. Grabe. Ayan po siya. Ayan. Rice. Alright. Grabe. Ang dami niya, oh. Kanin. Yan. Kanin na. Dito yan. Ayun. Ayan po. Sorry. Lagyan po natin ng lemon or calamansi. Pakabot calamansi. Okay. Kain po tayo. Putok batok. Grabe. Try po natin ng lemon. Ano ba ito? Ang dami ng lemon, no? Wiggle. Grabe, oh. Batok yan. Wiggle. Kain po tayo. Sarap ng toppings ko yun. Bawang. Yes. Kalamansi naman sa akin. Yang. Ayan po. Ating pork steak na. Oo. Ito yung bistik Tagalog. Wow! Nagme-melt. Melt talaga yan. Si butter yan. Ako? Sobrang sarap niya. Sa akin, ang dami na yan. Ha? Ayan eh. Nabulong eh. Baka may mang-agaw. Sobrang rich na ang lasa. Mayaman. Kasi sabi mo talaga makakalimutan mo pangalan mo pag ito po kinain nyo eh. Tignan nyo. Ay, pangalan mo? Sumuntok ba ako? Di ba? Pero sobrang sarap. Wow. One down. Grabe. Ito siya. Ay, sige, may pizza pa tayo dyan. Request po kasi ni Angel Grandma yan, pinakuha namin siya, pinakuha namin sa kabila. Tapos nagpatira na lang kami, sabi, imumukbang na lang ho namin para sabay na ho rito. Grabe oh, ito. Tignan nyo oh, sobrang kapal oh. Ay, buto pala nga. Dami oh. Buong bone marrow nito. Sa panaginip lang to eh. Tapos lasang-lasa rin yung ano, marami kasi yung ano yan eh, yung bawang na sa ibabaw. Mas maraming bawang. Mhm. Yeah.
Oo. Sa bistek. Bistek to. Mm. Sarap, maraming bawang. Ay, bawang ano, sibuyas. Kada ano mo eh, nagme-melt dun sa bibig mo eh, parang heaven. Parang ano yung... Basta? Kasi kaya lumakas ang loob namin kumain din mo niyan. Kayo pong mga kawigil ang nagsabi sa atin, no? Na good cholesterol pala ho yung bone marrow. Lalo na raw yung kulay yellow, di ba? Kaya yun po. Partner nga natin rin sa pizza yan. Bone marrow pizza. Ay, grabe na dami naman talaga sa akin. Yung nabili po namin bone marrow, sulit po. Ayan, no? Sabi? Sulit yung laman ng ano, ayan, no? Ooh! Nag-wave. Kunin na natin. Grabe. Kaya maraming salamat nga pala sa binilihan namin yan. Opo. Kasi di ko talaga sila ng special cut po yan. Hindi ko sila nagkakat po ng ganyan. Nakiusap lang po ako. Nagbigyan naman po kami. Maraming salamat po. Ilaw. Nakpahingin ng ano, Ano po yun? calamansi. Lemon. Lemon. Mas prefer ko po yung, mas gusto ko po yung calamansi. Yung iba ko mas gusto lemon. Okay siya sa pizza, oh. Nag-compliment yung lasa. Oo. Ayun sa pizza. Grabe yung bone marrow na to. Ito yung lemon. Sorry. Magdadabog ka sa sarap. Dadabog. Ha? Ay, grabe. Yun ang Sa bistek. Kaya kahit naulan po, banat na rin kagad kami kasi lalamig po eh. Itong bone marrow po natin. Kaya sabi ko, huwag na natin hintayin pang tumila, walang tiyak na lalamig ang bone marrow. masarap Kaka din na kasi natin. pag mainit. Mhm. Pizza! Hmm. Lemon. Kaya nga natin ilagay sa ano. Ilagay sa pizza ang bone marrow. Sarap. Okay siya. Sa pizza. Parang American style tinapay. Ay, sa atin ba yun? Sa Italian yata. Ito yan. Iba ko? Basta. Grabe. Sobrang sarap po. Naglasang bone marrow lahat yung ano. Wow. Flavor. Tignan po. Sarap kami. Ito talaga yung pinaka-favorite ko po sa Angel's Pizza, yung spinach. Kaya hindi ko po ginagalaw yung spinach. Kalamansi. Ito niya, Kalamansi. pizza. Sama na. Ayun. Ako naman po, parang isang beses lang. Yung sa slice, isang ano lang, hindi ko na talaga. Ayun. Tigisa pa raw tayo dito. Tigisa ba kami? Wow. Grabe. Subukan nyo po ito, bake bone marrow. Lagyan nyo lang po ng konting salt and pepper, no? Tapos yung maraming bawang. Sarap eh. Nilalamlam ko. Yung panat. Tapos lagyan na rin ang paprika. Pwede rin ho naman. Dahil ng sibuya. Sa inyo na ho yun kung ano. Basta importante. Kasi kahit na ho, salt and pepper lang, tapos bawang. Yung mismo kasing bone marrow, sobrang lasa po talaga.
Sarap. Wow. Sarap. Saglit nga lang ho siyang kainin. Kaya nga ninanamnam ko eh. Sa restaurant sa ibang bansa, Kami sa Amerika. Kami sa Amerika, mahal yan talaga. Ano yan, special ano rin yan eh. Ano ba yung nilalagay nila dito? Pinapatulo tapos iniinom nilang ganyan. Oo, ano yun, mga... Wine ba yun? Hindi, ano yun, mga alak yan. Alak. Ayaw pa ng wine. Wine ba yun? Hindi, alak yun. Hindi, ano kasi yung mga... Yung mga brandy, mga Yung brandy, gano'n. ah. Yun. Wow. Grabe. Simutin. Two down. Wala, nakatatlo ako. Wow. Grabe. Oo. Congratulations. Yung sa akin po kasi, ubod ng daming laman, tapos ang lalim. Yung sa kanila, ayan o, ang bababaw. Sa akin o, Dito. So, dahil yan, siyempre, shoutout ako kay Paring Vincent Peregrino. Hello po. Kay Maring Chris at sa dalawang angels niya. Sa Kuya Rigo ko, sa Ate Cherry ko. Si kay Tita Hani, sa Just La Pam, kay Ruth Ligaspi. Sa mga bayo ko. At kay Mama, siyempre, at kay Angel Ganma. Di ba? Shoutout po. Aha. Grabe to. Experience na naman na to. Sarap. Hindi po kayo sa shoutout to. Magsa-shoutout po si Annabelle. Yan. Shoutout po. Simulan na po natin. Shoutout po kay Maureen Kalubayan. Shoutout Kalubayan family ng Mauban, Quezon. Yun. Arnedo Kyra, Rayen Diesel, and Maria Rancel Rojas ng Batangas. Hello po. Wala pa. Hello kay Kurt. Kay Didit Nievas ng Tagaytay City. Rose Bejo, Venceslas Stats ng Austria. Egay and Jean Claude Sila, Melody Santos, shout out. Family Morauda ng Camarin, Caloocan City. Justin San Roque, hello po. Alam Supan from Los Angeles, California. Kay Clyde Ibar, kay Hello Dondon po. Mendoza, Rolando Malihana from UAE, Ano po? Sharjah. Kenerm Colmenar, Kotak, shout out Colmenar family. Rogs Onanam, shout Hello out po. Manalo family. Flor Delis Alipio Ritardo Alquizar, Jennifer Arcelo, shout out po. Losa Calderon, shout out family Aga and family Rojas. Kay Ma'am Maria De Leon, shout out Touchstream San, shout out San Juan family. Christina Isidro ng Balanga City, Bataan. Hello po. Hello po. Yan. Grabe. Ah, Grabe, simot. napakasarap na experience naman ito. Basta bone marrow po, grabe po talaga. Sobrang sarap. Nanamnamin nyo bawat Oo, gusto. Yan, natapos na naman po isang masarap na mukbang po natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkapinagalob niya ngayong araw na to. At maraming salamat siyempre sa ating lahat sa pagtulong-tulong sa pagluto na to. At sa inyo po, mga kawigal, sobrang salamat po sa palagi ang pagsalo po sa amin sa isang baginan. Kaya, bigla na lang mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.